The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Mayor Lenny Robredo and Vice Mayor Gabi Bordado. Platinum sponsors, Coca-Cola and San Miguel Brewery. Gold sponsors, Dito Telecommunity, Pepsi Cola, Lotus Blue Hotel, the official residence of Miss Bicolandia candidate. Silver sponsors, BDO, McDonald's, LYRR Realty Development Corporation, Developer, Deca Homes and Uma Hotel and Residences, Philworks Construction and Supply, Robinson's Naga, Summit Hotel Naga. Bronze sponsors, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs, Development Bank of the Philippines, DLTV Co., the official transport service of Miss Bicolandia candidates, Downtown District Hotel, Philinvest Land, Developer, Futura Monte, Fronera Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom, Hotel Sogo, JBE, Jaime Bichara Enterprises, Jollibee, Las Automotive Corporation, Mang Inasal, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade, Nature Spring, Pocari Sweat, Smart Communications, South Star Drug, LCC Malls, Sierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, PLDT Home, and Lautan Luas Incorporated. Coke time ka muna! Feels like oxygen, whoa. And it's a head rush every time I breathe you in, whoa. I can't get enough, baby, feels like oxygen. La la la, feels like oxygen. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong katapay. Para kayanin ang mga hamon na ipapato sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Panatag ang loob na bukas nanamnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Extra strong, the number one extra strong beer in the world. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More kawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Doon naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi!
Mas masarap na iba. Mountain Dew! Tag-umay sa kainan! Pangis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Oh, I have so much to do. Let me help you. The branch is digital. You can deposit your cash or check here. You can also update your passbook. Or you can meet Sam, our digital service assist machine, and talk to our branch officer. Hello, ma'am. Now let me connect you to other services. Loans, credit cards, insurance, investments. All in one visit? Yes, at BDO, we find ways. My way. Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Ready to level up your mall day? Just tap our Malls Plus app and let the fun begin. On your way to Robinson's Malls? Check the transport guide to get there. Arrive in style. Time to explore. Tap the directory. Shopping deals? We got you. Perks for pets? Happy Pets Club is here. Feeling hungry? Dining deals right there. Movie and chill. Here's a deal. Feel the thrill. Looking for more perks? Play and win. Events and concerts? Join the fun. Free parking? Made easy for you. Tap, show, and go. All the fun in your hand. Tap into the Plus Life now. Through the years, DBP has established itself as the country's premier institution for sustainable development. Complementing government efforts to usher in a golden age of infrastructure, DBP takes on an enhanced role as the Philippines Infrastructure Bank. DBP will help bridge the country's infrastructure gap. Increased funding and advisory services will be channeled to priority infrastructure projects. Through public-private partnerships at the national and local government levels, DBP will provide the financial muscle for government's program. Revving up for greater challenges ahead, DBP steps up its drive to influence growth nationwide.
mainstreaming more Filipinos into the development process, and empowering all sectors to contribute to sustainable progress. Bagong Coke Studio season, bagong tropa. And this is it. We're living in our main character era. Samahan kami over October. And me, Anna Mori, as we drop the beat on our newest Barkada anthem. It's all about the vibes. And the right feels. Dito lang sa Coke Studio Season 9. Our mood is to dance, in the mood to take a chance. Give me mood, bagayan, any mood, sabayan. Sakyan ang bawat mood, match and make light with your mood. Light and calorie, afford mo light vibe, basta light, get it everywhere. And get into the light life, sun, make light. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo. Mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Mountain Dew! Tag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure!
When you need that push, the world gives you signs to go. Audition now. To go claim what's yours. To go for what matters. You got this. And go make dreams real. Let's go! Go for it with Glow Prepaid. Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap! Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap! Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Ready? Let's go! Bite it, sip it, slurp it, eat it, drink it. Just add zero. Bite it, sip it, crunch it. Just add zero. Bite it, sip it, drink it. Just add zero. Satisfy your thirst with 0 calories. Zero regrets. 0 guilt. Coke Zero. All out sarap with 0 calories. Meron ka bang the one that got away? Meron naman. Sweet! Sino? Kilala ko ba? Para sa sweet bonding moments, enjoy the refreshing sweet flavors of San Miguel flavored beer. Apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz. The one that got away ko? Si Claire. You're the one that got away with the last apple. Akin yun eh. Like refreshing and sweet with San Miguel flavored beer. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Doon naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Pag-umay sa kainan! Pangis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Oh, I have so much to do. Let me help you. The branch is digital. You can deposit your cash or check here. You can also update your passbook.
Or you can meet Sam, our digital service assist machine, and talk to our branch officer. Hello, ma'am. Now let me connect you to other services. Loans, credit cards, insurance, investments. All in one visit? Yes, at BDO, we find ways. My way. Dreams do come true. Gold. Nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Download the Armos Plus app today and enjoy your shopping deals and discounts. Tap into the Plus Life now. Download the Armos Plus app today and enjoy your dining deals right there. Tap into the Plus Life now. Ang secret ingredient ay yung mahanap mo yung saktong diskarte para sa'yo. Samahan pa ng kasangga na sigurado, hindi ka ipapalya. Kahit anong bigat, kayang-kayang sabayan, lubak man o ahon ng biyahe. Para kung saan man tayo makarating at para sa mga susunod pang ruta. Yung tumutulong maghatid, magserbisyo, at syempre, sa pagbahagi ng aking kwento sa mas marami pang tao. Mga inaanak, bagong trip ng ninong nyo. Yan ang Hino. Tonight we celebrate food, music, and culture all in one place. And ngayon naman, to mark the official opening of Tagpuan 2025, we'll head straight to our ribbon cutting ceremony, headed by our City Mayor, Honorable Lenny Robredo, together with the Chairperson of Tagpuan 2025, Mr. Alan Rayondanga, and the rest of the city officials and the committee members. So yan, i-invite na po namin lahat na lumapit na po tayo for our official kickoff of our Tagpuan 2025 Arts, Food, and Music Festival. Okay, itas yung yung antena. Ipapasok yan. Okay, go get ready. Naga City, dahil bubuksan na po natin officially ang Tagpuan Festival 2025. Yes, and lahat excited? Excited na ba kayo? Yeah! Yes, yes!
Ready na kami, JV! Oh, sabay-sabay po tayo. Sabay-sabay po tayo mag-countdown. Naga City in 3, 2, 1! Yes, and Tagboan Arts Food and Music Festival 2025 is now officially open! just the beginning, ladies and gentlemen, so let's not keep them waiting. Kaya, ano ba? Makisaya sa flash mob performance kasama ang UNC Glee Club, UNC Dance Group, UNC Marching Band, and UBC Majorettes. Celebrate.
Noche Fiesta Performance. Grabe, Barbie, simula pa lang ng first day ng Tagboan. Grabe na ang pasabog and we're off on a good start. You're right, JV. Kaya naman sisimulan na natin ang programa para sa ating first day of Tagboan Arts, Food and Music Festival dito sa Balanas Development Complex. Kaya naman po, inaanyahan ho namin lahat na pumasok na sa main concert grounds ng Tagboan. Magsisimula pa lang ating kasiyahan, kaya i-chat, i-text, o tawagan nyo na ang inyong kapamilya, kapuso, kaibigan at kaibigan. At sama-sama tayong mabusog, makisaya at makikanta ngayong gabi. Alex! Ayan, pasok na po tayo sa main concert ground ng Tagboan 2025 at napakadaming kainan, no? Oo nga. So Daming wala silang magiging problema dito. So nag-i-enjoy ka, kumakain ka, everything. Naglalakad-lakad tayo. Diba? Naglalakad tayo. So, well, walang problema ngayong gabi kasi andito lahat, masasarap na pagkain. Libre! Hindi naman libre. Pero ang entertainment natin, libre. Of course. For the rest of the week. Wow! Talaga naman iba ang fiesta ngayong taon. Especially nga, andito si ang ating minamahal na Mayora. Yes. And Okay. kaya po muli, inaanyahan ho namin kayo lahat na i-check ang kada food stalls or beverage stores natin dito sa Tagboan. And may mabubusog kayo ngayong gabi. Tama. Ayan. So Barbie, nagsisimula pa lang tayo, kaya may oras pa para kayo po ay i-message nyo na, i-chat nyo na, tawagan nyo na ang inyong mga kapamilya, ang mga kaibigan, para naman samahan tayo ngayon sa pinakaunang araw ng Tagboan 2025, di ba? At ang dami nating sorpresa para sa lahat, di ba? And of course, may bisita tayo ngayong gabi. Ay nako, ang dami nating performances from our local artist. That's super nakaka-proud na ma-showcase natin ang mga talento ng ating local artist. And may surprise tayo May sa kanila. surprise pa no? talaga. Ito talaga yung inaantay ko. Diba? So kung ako nga na-excite, paano pa kayo mga tao sa labas? Diba? So iniimbitahan talaga natin lahat po. Libre po ang pumasok dito. And of course, may mga kainan. Check out nyo po yan. And i-text na ang inyong mga kaibigan, pamilya. Alright. Again, maraming salamat po Sir Allen Riondanga, ang ating punong abala sa ating Tagboan. chairperson Of for this year's course. Tagboan 2025. Oo. No?
And of course, with the help of the LGU, Naga. Yes, and, Maraming salamat po. The city officials and the committee members. Yes. And Who made nandito this din event si Sir possible. Jay. Sa from the DTI, maraming salamat po, Sir Jay. And I believe meron dito mga stalls na yung mga kasama natin sa DTI. Tama po ba, sir? Yes. Marami tayong mga kasama from DTI. So once again, iniimbitahan po namin lahat. Libre po ang manood. May mga kainan sa labas. Wala pong problema. And paalala lang po, medyo uulan. So, magdala ng payong. Oo naman, para pasiguro, diba? Oo, pasiguro. Pero rain or shine, Tuloy tayo. tuloy na tuloy ang Hindi Tagboan tayo- Festival natin. Yes. O, diba? Hindi pwedeng hindi. Handog sa atin yan ng LGU, diba? And iniimbitahan po namin ang ating mga sponsors na samahan po kami dito sa Art Tent. Yes. Any representative from, Our sponsors. our sponsors? Meron ba tayong list? Give our best for you. LTC. Our promises are tried and true. LTC. We give our best for you. At LTC. There's nothing we won't do for you. LTC. We give our best for you. LTC. Our promises are tried and true. LTC. We give our best for you. LTC. We give our best for you. Hindi ko inakala na magkakaroon ako ng sariling bahay. Dito pa lang po, kay Lopa po mismo. Maganda po pag magkaroon ka ng sariling bahay kasi yung binabayad mo hindi sayang. Meron talagang may ipapamana sa mga anak someday. Parang lagi na kami excited umuwi, ganyan. Kasi sarili na namin siyang bahay. Lahat tayo, may kain mang inasal. Di mapipigil ang kamayin para solve ang kain. Bigay todo sa Only Rice. Sige lang, laban! Tak-tak all you want. Ikaw ang masusunod. Sausaw to the max. Sasaya. Go na go lang. Pag nilalasap, ang sarap. Iba-iba man ang kain, solve ka dito. Yan, ang kain mang inasal. Tara! Mega! Ang papremyo sa Mega Millionario Promo! May 50 million pesos SSS worth of prizes dahil sa 50th anniversary ng Mega! Mega sa dami ang papremyo! May GCash, kotse, at 5 winners of 1 million pesos! Kunin ang code sa lata at i-PM sa page ng Mega Sardines! Sali na sa Mega Millionario Promo! You mastered karaoke.
na Master Elemondo. Lemondo. Trendy tote bag charms? Ito ang gusto ko! Sali na sa Royal Collect and Win promo! Mangolekta ng tig-2 bottle caps ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto ko! Sarap ng beer! Walang alcohol. Pwede yan! With San Mig Free. Happiness is time with zero worries. San Mig Zero. Lowest calories, lowest carbs. Right buzz. Refreshingly easy. Happiness inside and out. Live zero bitterness. San Mig Zero. Sarap ng beer! Walang alcohol. Pwede yan! With San Mig Free. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More kawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Seryo. Sir Wilfredo, Honorable Wilfredo Jr. Honorable Hilda Gail Abonal Gomez. Honorable Gail Rosales. Honorable Jesse Albios. Honorable Melvin Ramol Buenafe. Honorable Elmer Baldemoro. Honorable Francisco Mendoza. Honorable Vito Borja II. Honorable Alan Reyes Macaraig. Sige, maraming salamat for joining us this evening. The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Mayor Lenny Robredo and Vice Mayor Gabi Bordado. Platinum sponsors, Coca-Cola and San Miguel Brewery. Gold sponsors, Dito Telecommunity, Pepsi Cola, Lotus Blue Hotel, the official residence of Miss Bicolandia candidates. Silver sponsors, BDO, McDonald's, LYRR Realty Development Corporation, Developer, Deca Homes and Uma Hotel and Residences, Philworks Construction and Supply, Robinson's Naga, Summit Hotel Naga. Bronze sponsors, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs, Development Bank of the Philippines, DLTV Co., the official transport service of Miss Bicolandia candidates, Downtown District Hotel, Philinvest Land, Developer, Futura Monte, Fronera Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom, Hotel Sogo, JBE, Jaime Bichara Enterprises, Jollibee, Las Automotive Corporation, Mang Inasal, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade, Nature Spring, Ocare Sweat, Smart Communications, South Star Drug, LCC Malls, Sierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, PLDT Home and Lautan Luas Incorporated.
Tumingin sa iba. San man ang food trip, ano man ang cravings, pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Pag-umay sa kainan, pangis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew, umay basta! Round 2, tikman ang adventure! Dad, natatakot akong mamagsak. Huwag kang matakot, di mo ba alam, nandito lang ako. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot, huwag kang matakot, Pocari Sweat presents The Sweat You Forget. Hello there, I'm Carrie. You see, it's the sweat that you forget that's dehydrating you. Like work from home overtime, oversleeping, being in cold temperatures, having caffeinated drinks, or alcohol, fighting a fever, and even crying. But you can always recover with Pocari Sweat. Because of these ions, we can help with your body's rehydration. So remember the sweat you forget and always stay hydrated. Pocari Sweat. Rules, we make them. Limits, we go beyond them. One size fits all? Hard pass. Introducing a groundbreaking Digiflex mobile experience. Kick Mobile. Download the Kick app, choose your number, activate the eSIM, and own the country's first ever customizable mobile experience. Stay first in line for network priority and customize all you want, because the real flex is when everything is built to your rules. Kick Mobile. Our way, our rules. Please all rise for the doxology and the singing of the Philippine National Anthem, to be led by the UNC Glee Club. Where there is hatred
giliw, pero sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duwid ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil, sa dagat at punong, sa simoy at sa langit pumagaw, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding, ang bituin na taraw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa na parang lawan at ipagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. You may now be seated. Let's welcome your host, Barbie Resoles. Diyos maray na banggi po sa Indo, Naga City! Ayan, I am so happy to be here with you tonight. And of course, the moment that we've been all waiting for, sinimulan na natin ang makulay at masayang parada bilang official kick-off ng Tagboan Arts, Food, and Music Festival 2025. Look around, di ba? Ang saya ng tao, makulay masyado ang fiesta, and alam ko na damang-dama nyo na ang fiesta spirit. Tama po ba? Feel nyo na ba fiesta? Yun, di ba? Only in Naga City can you feel this kind of excitement where food meets arts and music and people meet fun. Kaya naman, we're honored to be your hosts tonight. Kasama ko po kanina si JV, and of course, makakasama ko po for the entire duration of our event, si JV Belmonte. Palapakan naman natin. There you go. And together, let's all celebrate this special evening na puno ng kasiyahan, kantahan at sayawan dito lang sa Tagboan Arts, Food, and Music Festival 2025. Ayan mga kaibigan, at this point, let us all welcome ang punong abala po, the chairman of this year's Tagboan Festival. Ladies and gentlemen, a round of applause, please, to Mr. Allen Riondanga for his opening message. Thank you very much, Barbie. Maray na pagkabanggi po sa Tuya Gabos. Good evening, everyone. Enot po ang pagtaoning pasasalamat as paggalang sa Tuya pong ina kansyudad, Mayor Leni Robredo. Ang pagpasalamat po sa miyembros kan sangguniang paglungsod sa gabos sa suportang itinao sa sektor kan arte as kultura na pinapamayuhan po kan sa Tuya pong Vice Mayor Gabi. With special mention po to Ma'am Gail, amayon si Ma'am Gail Subago. As early as 5 yaon na, Ma'am Gail, thank you very much. Councilor Toto Jokno, Councilor Omar Buenafe, Councilor Jess Albios, sa sakuya pong partner sa Peña Francia Executive Committee. Ang samuya pong chairperson this year, former councilor and the operations in charge of the Transition Committee, Mr. Rayan Rentoy. Brother, thank you very much for all the support. Siring man, ang pagpasalamat po sa mga pag-iriba, katuwang na mga artista, lokal man o mainstream, sa pag-akomodar, pag-partisipar sa taunan pong Tagboan Festival. Ang Tagboan Festival po ikatulong taon ng ngunyan, bako dahil Peña Francia Fiesta, kundi ang Setyembre po kaya iuman ang Philippine Creatives Industries Month. Igaw po kitang batas na nagkasabi na dapat gabos sa mga lokal na gobyerno, pigsisilibrar ang talento kan mga Pilipino, their creativity, their artistry, and their grit, no, and resiliency sa mga pinag-aaragihan
na mga problema through arts and culture. Kaya po ngunyan, tiripon man giraray kita sa ikatulong taon. Bago po ako magtapos, kansa ko yung mensahe, allow me to thank and acknowledge and introduce to you my fellow members sa Tagboan Executive Committee, and I'd like them to join me here on stage. Dakulaon pong maray ang sa inda pong tabang. Actually po, ngunya na taon magianan ang Tagboan because all the help from the private and public sector nag-pour in sa Tagboan. Madalion mag-organize ngunyan because we have all our partners. My co-chairperson and the in charge of the arts exhibit and public lectures, Mr. Dennis Gonzaga, the president of the Naga Arts and Culture Coalition. Iniimbitaran niyo po kamo sa second floor, Kampagcor Building. Yaon po dyan ang mga pinta, kan matitibay tang mga visual artists, mga hoben, mga seasoned visual artists. May public lectures po, libre. And that is because picturate yan ni Mr. Dennis Gonzaga. Next is our, ano nga ni iyan? Sabi nga ni kayan, sinag-choreograph subago kan sa tuyang opening parade. Ang rason kung taano po, makulor na maray sa tuyang opening ceremony as in ang sa tuyang music festival, Ma'am Ningning Belmonte. Tita Ning, where are you? Ay, nag-i-snack na si Ma'am. Or si Tito Andy, mabalos po, very, very hardworking si Tita Ning. Sagot po sa paghanap ng mga katuwang. Very, very helpful po sa Executive Committee. Of course, ang nagsibot, kaya po kita ngunya na Tagboan, may mga exhibition, may mga cooking competition. Ang nag-curate kan sa tuya pong Banseto, igwa kitang kinalasan ngunya na taon. Allow me to call our two very, very talented chefs kang Naga. Chef Billy Hinterola and Chef Doy Santo Domingo. Simuya pong makanood, magluto, mag-enroll na lang po sa ACE. Saka sa Api Shoes, no? Kaya po, sibot na maray, ini pong mga pag-iriba, tunay mananggad, working committee, madalion pong maray si trabaho dahil po sa mga taong ini, and sana po i-appreciate po sinda. Kami po, conduit lang kami, pero ang nagparasiribot po ang sa mga private partners. Sabi ko po nga ni Ma'am, pigilin ko po si membership kang Peña Francia Committee. Ako lang ang mayong membrong taga City Hall. Gapos po private, and very, very thankful po because all the help, connections, network, yaon po sa inda. Kaya thank you very much po. And of course, palan po, to acknowledge PDJ of DTI, and bago po malingawan, ang mga katuwangi pong opisina sa City Hall, City Engineer's Office, City Parks and Recreational Facilities Office, Building Maintenance Office, kaya po maliwanag kita digdi, ang General Services Department, ang Solid Waste Management Office, ang Public Safety Office, ang CDRRMO, ang Naga City Police Office, siring man po ang iba pang mga opisina kang City Hall na full force po nagtarabang-tabang to make this venue kumbaga, free from laboy. Kaya pumayag kitang laboy maski mauran. Digdi po sa tuya pang Tagboan venue. Sa ngaran po, kan Tagboan Executive Committee, welcome and have a wonderful fiesta experience po. Thank you. Diyos mabalos po, Sir Alan Riandaga. Yan, pinaka-busy po ngunya na Tagboan. And of course, papaalalahanan namin lahat, meron po tayong free kinalas. Tama po ba dito sa side na to? Dito sa right side. Kung nakaharap kayo sa stage, dito sa kanan. Ayan, may free kinalas po tayo ngayong gabi. And aside from that, marami po tayong stalls dyan. So talagang mag-i-enjoy kayo. And ang dami naming sorpresa para po sa inyo. And of course, sabi nga nila, fiesta is not just about celebrations. It's all about supporting
our dear local entrepreneurs and communities. And to give us a message, let us all welcome, of course, the Provincial Director from DTI, Department of Trade and Industry. Ladies and gentlemen, please, Mr. J. Percival Ablan. Thank you, Barbie. Diyos maray na banggi po. Ibahon pala ng feeling digdig aroma concert. First things first, I would like to give my respect to the beautiful Inside and Out. Palakpakan ta po ang sa tong ina, Mayor Leni Robredo. And of course, sa gabos na opisyales, we have Councilor Gail, Councilor Jess, Councilor Jokna, and of course, si Councilor Omar. And of course, sa chairman kang tagbuan, sabi ko, garumayo pang turog. Kaso bago pagabot ko, digdi grabe ang gaanot. Palakpakan ta po, Mr. Allen Riondanga. And of course, sa gabos na miyembro. And of course, sa gabos pong mga partisipante, and of course, mga nagdadalan, naghihiling kaning tagbuan, Diyos marahay na banggi po sa Satuya. Mayor, first time ko digdi sa tagbuan, and magayon nun, very exciting, and very festive ang atmosphere. Talagang piyestang-piyesta na talaga. And sabi ko kasubago, dapat may maitabang man kanig ang DTI next year. Hilingon mi po kung ano ang pwede mong maitabang, pero ang nahihiling ko po digdi itong programa kan DTI under lungsod-lungsad. Sa creative po yan, last year, nag-grant po ang Siyudad din Iriga nin 1.7 million for the creative industry. And ang arog po kaning aktibidad, tagbuan, pasok na pasok po ini sa creative activity. So, pag igwa na pong memo na mag-submit proposal, of course, priority po ang City Government of Naga. Ini pong nahihiling tangon yan, iyo po ini ang inaapod na creative industry. Under RA 11904, dakulaon po talaga ini. There are 9 domains and 70 plus subsectors. Kaya po, very challenging na tabangan ng arog kaning industriya. Pero, dapat talagang tabangan. Tagrabe po ang impact kani sa ekonomiya. In fact, in 2024, mga 7 plus trillion ang itinaupo kaning market value sa ekonomiya kang Pilipinas. And 1.75 million jobs. Imagine ang impact kaya na na-create sa ekonomiya ta. And ang nare-recall ko, mga around 7% man po sa gross domestic product. So talagang dapat ang creative industry tabangan. Sa parte po kan DTI, klaro po sa muya na, kasi pag abot sa mga skills, art related, talagang sa inda na yan. Yaon na po yan sa Indo. Ang magiging role kang DTI, 1, tabangan na ma-mainstream ang mga negosyo. Pag sinabi pong ma-mainstream, ma-register sa DTI or sa city government para po maging legit, para po dahil pagpara-question nun ang mga assistance na ipoprovide me. Kasi for every assistance, aram po yan ni Madam Leni, for every assistance, ini-expect po ang ROI. Dapat ba kung ghost accomplishment? Iyo po. Kaya dapat talagang tabangan. So dapat ma-mainstream, dapat marehistro, tangarig pong matabangan. Bakulang po kan DTI, but by other government and private institutions. Number 2, gibuhon ta pong lucrative ang industriya ini. Gusto sabihin, dapat nagkikita. Dapat igwang sales, dapat igwang income sa gabos na entrepreneurs or tao na ma-embwelto digdi po sa creative industry. Ang mga magurang tapubaga, di ba, way back, pag malaog ka sa art industry, ang sasabihin, maano ka dyan, gutom ka. Pero po, gusto tang baguhon ang araw kaya na notion. Dapat pag naglaog sa industriya kang creative, igwa talagang future, igwa talagang income, makakabuhay nin pamilya. Another pong gusto ming mangyari ken or gusto ming mangyari is 1, magkaigwang collaboration kang different private and government institution. Sabi ko nga ni, malawakon ang industriya. Very challenging, dakulon ang issues and concern. Alagad,
pag nagtarabangan kita, both private and government, makakayatang itulod, makakayatang padakulaon and pauswagon ang creative industry. So sa liwat, congratulations City Government of Naga, digdi po sa tagbuan, and sana po sa gabos na yaon po digdi, agdaon ta po itong mga friends ta, neighbors, mga family ta na mag-igdi kasi po maugmahon. Talagang fiesta ang tagbuan. So liwat, Diyos marhay na banggi po sa Satuya Gabos. Sir Jay, maraming salamat po, Diyos mabalos. Ayan, sabi ni Sir Jay, talagang iba kasi ang tinaas ng tulong ng DTI ngayong taon. And then, nung hawak ni Sir Jay, talagang iba. Kasi ako po, I am a local entrepreneur. Iba ang suportang ibinigay po sa akin at sa amin ng mga kasaway ko na mga entrepreneur sa DTI. Maraming salamat po, Sir Jay. Mabuhay ka. And of course, hindi po mabubuo ang tagbuan kung hindi dahil sa leadership na hinahangaan hindi lang po ng Naga, but halos buong Pilipinas. Ayan, mga kaibigan, Nagenyos, Nagenyas, ako nauugma po, despite kan sa iyang super busy schedule, yaon po siya ngunyan sa nabanggi. So ladies and gentlemen, please welcome the pride of Naga City, Honorable Lenny Robredo. Maray nabanggi sa Indogabos. An sa kuya pong pagtaong galang sa mga city officials na kairiba ko ngunya nabanggi. Yaon po si Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Jess Albios, Councilor Toto Jokno, Councilor Omar Benafe. Siyempre po, ang sa tuyang namumutan na Provincial Director kan DTI, PDJ Ablan, ang Executive Committee, Peña Francia Executive Committee, na pinanginginotan po ni former Councilor Ray Ann Rentoy. And siyempre, papasalamatan ta sa kaiko-congratulate ang Tagboan Executive Committee, matibayon kamo, sa panginginot ni Allen Riondanga, saka po si mga members kang committee, yaon po si Dennis Gonzaga, yaon si Chef Billy Henterola, si Chef Doy, sa Santo Domingo, saka po, nasa ina to si Ningning nawawara. Ibabalik ko naman si Andy. Si Ningning and Andy Belmonte, the permima niyan husband and wife team. Siyempre po si Sepio family, mabalos sa Indo. Mabalos po sa gabos na sponsors. Data po magigibo si mga Peña Francia activities. Kumayo kamo, kumayo ang tabang nindo. Sa Indo po gabos, maray na bang gigiraray. Ugmahon po kita na nakatulong taon na ang Tagboan Festival. Ngunyan po, espesyal ang festival na ni pinag-ulayan mi ini ni Allen. Kampig bilog po ini. Pigsabi po ni Allen na siya sana si committee na mayo siyang kaiba na taga City Hall. Iyan po intentional. Dahil aramtan ang Tagboan, sarong festival talaga siya na pigse-celebrate si arts, culture, and music. Aramta po na ang role kang gobyerno pag-abot sa arts and culture, maging platform siya para si mang iriba-ibang mga arts and culture na groups mag-come together na ang gobyerno nagtatabang. Ngunyan pong bang ginahiling ta, nasabi nga ni Allen, si naging workforce saka workhorse, bako lang si Allen saka ang Sepio, pero lalong-lalo na si mga miyembro kang executive committee. Ang sa tuya pong pangiturugan na sa mga masunod na tagboan, padakula, si membership kang executive committee sa tagboan, si mang iriba-ibang mga subsectors kang arts and culture kabali na. Ngunya na bang ginahiling ta, represented ang iriba-ibang sektor kang creative industry,
Kung babalikan ta po si pinunantang finish lines for 2028, saro sa 8 finish line, iyo talaga si pagpausbong kang arts, culture, and history digdi sa Naga. Nauugma po ako maray na kumpara sa 2 years ago, haraharayo na ang sa tuyang na biyahe pag-abot sa pag-ayos kang arts and culture sector sa Naga, pero halawig pa ang sa tong babiyahihon. Pero dawa po, halawig pa ang sa tong babiyahihon, makusog ang sa tong buot, saka very hopeful kita, na si satuyang pangiturugan para sa sector na ni maa-achieve ta, dahil nahihiling tango niya na banggi, saka kan si mga nakaaging aldaw na nagtatarabangan both ang public saka private sector. Kaya mabalos pong maray, sa gabos na nag-participate, si gabos pong, bako lang si sponsors, pero si gabos na participants digdiyo sa festival, excited na ako matapos ang program. Tangaring makaikot na kita. Maugmahon pong maray, pero iniyo bako lang pampadagdag sa kolor. Kang sa tuyang Peña Francia Festival. Pero pagpararom. Ano pagpararom sa appreciation ta sa sektor? Ang sa tuya pong aspiration na maabot ang panahon, and I hope very, very soon ang panahon na yan, day na marginalized. Day na marginalized ang creative sector, pero nire-recognize siya sa value na talagang daradara niya. Kaya mabalos po sa Indo, mabalos sa gabos na pagal, aram ko, mayo pa kamong turog, pirang aldaw na, pirang banggi na, pero sulit na sulit. Dahil ang kaugmahan na nadadara kani sa mga kababayan ta saka sa creative sector na kulaon. Sa liwat po, mabalos na maray, mabalos po kay PDJ, si DTI po sa probinsya ta, very, very helpful in the past. Excited kami, PD, na ang creative sector sarong major na tatabangan kang DTI. Excited kami na mas makusog si partnership ta sa tagboan next year. Kaya mabalos po, mabuhay ka mo gabos, Diyos maray na bang gigiraray. Salamat po, Mayor. Ma'am, we would like to request Ma'am Lenny to please stay on stage. Ayan. We are going to award, maraming salamat po, we are going to award the winners for our cooking show na ginanap po kaninang hapon. Tama po ba? Tatawagin ko rin po si Sir Alan Riandanga, of course, Chef Doy and Chef Billy. And all of the executive committees po of the Tagboan, maraming salamat. And Mayor, this is an opportunity and honor to be standing beside you po. Maraming salamat po for helping us. Maraming salamat. And for sure, mapapakanta po kayo at mapapasayaw kayo dahil sa ating mga local and guest performers mamaya. Ayan. Alright? Andito na po sila. And of course, Kinalas cooking competition na ginawa po kanina. Kinalas. Ang kakaibang pagkain na talagang nakaka-proud maging Bicolano. Dahil alam ko talagang Naga City, ito lang ang may pinakamasarap na kinalas. Diba? Binabalik-balikan. Alright, ladies and gentlemen, uumpisa na po natin ang ating Kinalas cooking competition awarding ceremony. Of course, let's start with... Okay po. All right. We would also like to request our city officials to please join us here on stage. Thank you very much po. Tama nga talaga na iba ang narating na ng Tagboan. From 2 years ago up to now, iba ang damang-dama mo ang layo na pinagkaiba ng Tagboan before sa ngayon. Alright? Maraming salamat po. Alright. Let's start off with our third place. Garnering a score of 72.67%. Congratulations, Apicius Culinary Arts School.
po ako kung anong klaseng ikinalas ang ginawa nila. Gusto ko malaman kung anong klaseng ginawa. Congratulations! All right. For our second place, garnering a score of 78.33%, University of Nueva Cáceres Senior High School, ABM and TVL. And they will receive 15,000 pesos. And yung third place po natin, meron silang 10,000 pesos. And of course, for our first prize, mamaya i-announce ko sa inyo. Pumag ka. Congratulations! Eto na nga, our first place, garnering a score of 94%, University of Nueva Cáceres College Hospitality Management. Ayan, and they will receive 20,000 pesos. Congratulations! Ito yung mga future chef. Their scores have been verified, of course, by Chef Yen, Chef McCoy, and of course, Chef Dan. Maraming salamat po. Andito po ba sila, sir? Wala na. Congratulations po sa inyo and maraming salamat po sa ating city officials, Mayor. Maraming salamat, Chef Billy, Chef Doy, Sir Allen. Maraming pong salamat. Ayan, nagsimula na nga. Eto na talaga, totoo na to. We will start ang sayawan. Sisimulan na natin ang sayawan. Alright. And congratulations, ang gagaling ninyo. Sana matikman naman natin yung kinalas na ginawa nila. Alright. Ready your cheers and show some love. Ladies and gentlemen, for the University Dance Club! UNC Dance Club. Girl, keep the L-O-V-E. You know I love you, want D-I-C. Stop, tell up on M-E-E-E. My brother say you not give S-H-I-T. So you not believe me? No, baby. But can I trust you with the D-I-G? As a matter of fact, let me check ID. Okay, this a warning, you need IV. Drop
the bass and run the place and do the crime out, bust the case and. Girl, back it up when you wine pan this. Sit down, tick tock when you wine pan this. Push your right back when you wine pan. Make your fat body clap when you wine pan this. Look back and look over when you wine pan. Give me the room fuck when you wine pan. Be a like you want fuck when you wine pan. Make the thing warm up when you wine pan. I lick up, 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 I lick up. Press that gas when you wine in baby. I lick up, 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 I lick up. Press that gas when you wine in baby. Body no cranny, grab up your punani. Hold him and decide your wine pan him till him get honey. Fuck him in a crowd 'cause your punani proud. Fuck him in a crowd 'cause your punani proud. Back it up again, swell it up like a cloud. Time this alone, big pussy not alone. Hey, tick tock, and this cock, gun. Tick tock, tick tock. Your pussy a no mat, but it off the brisk. Yeah, tick tock, and this cock, gun. Tick tock, baby, you come here, see? Cock it up, your pussy not done yet. Gal, pull back here, make your man turn breast. Yeah, fuck him all in a reggae song best. No, you just swallow when you can't digest. Anything goes, do the thing I say yes. For me now, bother your conscience, yeah. Suck them and those, that are your preference. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, beg you one more time, beg you. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, beg you one more time. Tickiana. You got the body out of Italiana. You're hotter than the steam, we're in the sauna. Ride on the bike, the katana. You know regular lang, shit, Coca-Cola. Them can't walk in your shoes. Cinderella style, nobody from far. They not tell a lot. When it comes to fashion, girl, you be I really like it when you clap that. When you throw it, I got a duck like quack. You go on Instagram 'cause I'm ready to tap that. Look back at it when you give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, beg you one more time, beg you. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, give me the wine. Give me the wine, beg you one more time. UNC Dance Club. Ko simula pa lang yan, energetic na. Nahiya naman yung energy ko. Ayan! Grabe. And speaking of energy, kakailanganin natin yan for the entire week ng tagpuan kasi ang daming happenings. Hindi lang po ngayong gabi. Diba? Sabi nga natin, 1 week eto. So talagang kailangan natin ng energy. At dahil dyan, here's the schedule for this year's Tagpuan Festival. Ngayon, day 1, mamaya makakasama natin ang ilang local artists na sina Carl Ramirez at ang Kilyab. The Sierra Madres with Dwell, Hatinduyog at Aya. And syempre, ang bongga ng first day natin dahil mamaya mapapasayaw at mapapakanta tayo dahil nandito sina Miss Lea Navarro at ang Apo Hiking Society. Yan, kaya samahan niyo po kami hanggang mamaya. And of course, sa day 2 naman, makakasama natin ang Grace Note at, ito, abangan nyo na, Six Cycle Mind. Sa bukas yan. Sa day 3, The Aussiest, Groove Thing, FOT, Happy Session, Overheat, and Sky Garden. Ang day 4 naman, we have Amiel Sol, Day 5, Idol Pitch, Gyro, Enamori at ang Sponge Cola.
Eto grabe na talagang lineup ng mga performers natin. Iba ang tagbuan this year. Kaya palapakan naman natin po ang local government unit of Naga City. Maraming salamat po. And Sir Allen, salamat. And to the committee. And of course, marami tayong abangan. Kaya ako excited na rin. Kaya dahil nabanggit ko nga may kantahan ngayong gabi, simulan na natin. Please welcome on stage the University Glee Club!
Wow, napaka-talented ng mga estudyanteng to. Thank you very much, UGC. Ang gagaling naman kumanta. Nainggit ako. Pwede pong mag-join. Ayan. Sabi nga natin, hindi lang tugtugan, hindi lang din mga pagkain ang hatid namin sa inyo. But of course, kasama na rin dyan ang pop culture vibes. Kaya, ladies and gentlemen, alam ko nakita nyo kanina pa, may mga cosplayers tayo kaninang dumadaan, yung mga paboritong cartoon characters natin, yung mga anime characters, dadali namin sa inyo yan. Kaya, ladies and gentlemen, hindi ko na po papatagalin. Let's give it up for the cosplayers! Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, keep strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's. But again, no, y'all can't copy us. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Clone music, I shed my skin and put my bones on everything I record to it. And yeah, I'm on. Here we go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
always naman talaga. Kakaiba. Ay, grabe ka naman. As always, talagang uploaded naman yung ginawa niyong costume. Palakpakan niyo naman po sila. Maraming salamat. And, sabi nga natin, meron tayong tugtugan, sayawan, may mga cosplayers. And of course, ayan, may blessing na tayo galing kay Inang Peña Francia. Umuulan na po. Ilabas ng ating mga payong. Yeah, wala kayong payong. Magpaulan tayo. Blessing yan. Magkinalas na lang tayo. May kinalas. Again, may free kinalas tayo. Nandito. And of course, marami tayong food stalls. Ayan, marami po dyan sa tabi. So yung mga may payong po, ilabas na ang ating mga payong. Binabasbasan na po tayo ni Inang Peña Francia. Maraming salamat po for being here tonight. And of course, nagpe-prepare, nakikita niyo naman, nagsiset up na dito, di ba? So, papasalamatan ko habang nagsiset up sila, papasalamatan ko uli natin yung ating sponsors for Day 1. Attorney Arvin Paulo Cortez, Kagawa Jude Jokno, Maricaro Jamar, Puch Brimon, Attorney Francis Papica, Alan Ku, Bebot Perez, Techelitos Resort, Benji Equitan, Beda and Euro Rose, Ria Luyo, Joe David Campomanes, Mac Herisano, Grant Ganaban O'Neill, Jesus John Lim, Cafeza, Biggs BMC, Pandawan Restaurant, Win-Win Leisure Strip, Secret Level, The Pickle Block, HQ Barcade, FJC Rael's Food Service, Olivan Fuel Enterprise, Ragazzi Resort Hotel, Carlo Magno Batalya, Mang Inasal and Western Plate, Mr. Tato Mendoza, Doc Bong and Hannah Perez, Graceland, Gets Travel and Tours, Sundays Hotel, Bicol Isarog, Anjena Trading, La Herencia Comida, Carl's Catering, Baris Base, a Filipino restaurant, Arluz Raising Table, Agave Filmex Bar, Paraprint, Soft Natural Soaps by your host, Barbie, and Le Dolce. Maraming salamat po for to our sponsors. And yes, Barbie, we would like to thank our following sponsors for this year's Peña Francia Festival 2025. And of course, meron po tayo Day 2, September 17. San Miguel, a brewery concert featuring Grace Note and Sixth Cycle Mind. Day 4, September 19, Dito Telecommunity concert featuring Amiel Sol. And Day 5, September 20, Coke Studio featuring Anna Mori and Sponge Cola. Those are the events na mangyayari po after tonight. So, yes, and at this point, we'd like to thank our sponsors, Coca-Cola, San Miguel Brewery Incorporated, Dito Telecommunity Corporation, Pepsi Cola Products Philippines Incorporated, Lotus Blue Hotel, BDO, McDonald's Golden Arches Development Corporation, LYRR Realty Development Corporation, Deca Homes and Naga Queenstown Realty and Development Incorporated, Uma Hotel and Residences, Philworks Construction and Supply, Robinson's Naga, Summit Hotel Naga, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs Incorporated, Development Bank of the Philippines, DLTB Co., Downtown District Hotel, Philinvest Land Incorporated, Froneri Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom Incorporated, Hotel Sogo, JBE Jaime Bichara Enterprises, Jollibee Foods Corporation, LASS Automotive Corporation, LCC Group of Companies, Mang Inasal Philippines Incorporated, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade Nationwide Corporation, Nature Spring,
Pocari Sweat, Otsuka Solar Philippines Incorporated, Smart Communications Incorporated, South Star Drug, Tierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, PLDT Home, Launtan Laos Incorporated, Minute Burger Leslie Corporation, Don Viajero Travel and Tours, Land Bank of the Philippines, PhilHealth Regional Office 5, Palawan Group of Companies, Power Mac Philippines, Quantrix by NQX Naga, Shopee Philippines Incorporated, SM City Naga, Sutherland Global Services Philippines Incorporated, Town Gas, Brenton International Venture Manufacturing Corporation, Moraville The Garden, Camsur Viaje, Bestmark Commodities Incorporated, Sundays Dormitel, Kate's Flower Shop, Claypot Restaurant and Cafe, Itlog Cafe, Think Coffee Cafe, Everything But Cheese, Coconuts Bicolano Resto, Champagne Garden, Green Earth Cafe, Bob Marlin Restaurant, Nara Cafe, Starmark Cafe at Royal Emelina, Harina Cafe, Carl's Catering Restaurant, Garden Cafe, The Open Bar, Raha The Grazing Table, Mamitas Catering Services, Matchstick Logistics Philippines Incorporated and Viva Nomads Travel Incorporated, Elivaya Plus Incorporated, Honorable Wilfredo Jude Diokno, Man Cave Bicol Incorporated, Magarao Air Products, Ateneo de Naga Batch 77, BQM Motorcycle Trading, Fidelo E-Bike Trading, Asialink Finance Corporation, Tribo Grill, Primus Hotel and Resort, Radio Wealth Finance Company Incorporated, Skygo Marketing Corporation, Sendang Ramen House and Resto, Food Panda Logistics, Diyos Mabalos sa Indugabos. Thank you so much, JV. Ang saya ng fiesta vibes natin. Tama po ba, Nagenios, Nagenias? Yun! That's the energy that we're looking for. Umulan man. Siyempre, hindi ko sasabing umaraw kasi rain or shine, andito kayo. Maraming salamat po. Ingat lang po. Magpayong yung mga may payong, yung gusto naman magpaulan, walang problema. Basta, may energy pa kayo para sa susunod nating mga happenings sa Tagbuan Festival. Ayan. Alright. We're giving the stage to our talented local bands to warm up the evening. Simulan na natin ang concert kasama ang Bicol Pop sa Tagbuan 2025. Eto po, konting background lang sa Bicol Pop. Ang Bicol Pop is Naga City's vibrant local music industry that puts spotlight on singers, songwriters, music producers, and original songs. And tonight, 5 acts po will headline Bicol Pop's participation in Tagbuan 2025. Huwag na natin patagalin pa. Ipapakilala ko na. Saglit lang. Ipapakilala ko po ang sarili ko. Ayan, habang inaayos po natin ang ating first live, okay. Magpapasalamat po muna ako sa ating, of course, city officials. Kay Mayor Lenny, maraming salamat po. Kay Sir Jay Ablan, our Provincial Director for DTI, maraming salamat po. Sa ating mga sponsors for tonight, sa ating food stalls, maraming salamat. And nabanggit ko nga po kanina, may local entrepreneurs tayo kasama dito. Maraming salamat po for being here tonight. And of course, sa mga estudyante na nag-participate ng performance nila kanina, maraming salamat. Also, huwag natin kakalimutan, yung mga magulang, yung mga parents at pamilya na sumusuporta. As I've said, maraming salamat po sa pamilya at mga parents na sumusuporta sa ating mga talented local artists. Kasama na yung mga nag-perform kanina, yung cosplayers natin, yung UG... Okay lang.
Maraming salamat. Okay. Barbs, while waiting, let's all watch this. Our pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pinakapiripili, our pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinakapinipili, our pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pinakapinipili, our pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pinakapiripili. Dear you, may tanong kami. Inaalagaan mo ba sarili mo? Baka nakalimutan mo na deserve mo rin ang alaga na binibigay mo. Kaya kami na ang mag-aalaga sa'yo. At sa mga araw na hindi mo kaya unahin ang sarili mo, kami na ang bahala. Isang tawag nyo lang, may sagot na kami sa lahat ng hinahanap mo. Mapagkakatiwalaan nyo na maaalagaan namin kayo at ang mga minamahal nyo. Dahil mahalaga sa amin ang iyong oras, agad-agad kami darating. At paulit-ulit namin ipapadama sa inyo ang aming alaga. Dahil ang alagang deserve mo, ang alagang hatid namin sa'yo. Your care expert, South Star Drug. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, the only travel agency in Bicol with its own fleet of air-conditioned buses, coasters, and vans. We offer package, educational, and industrial tours, joiners packages, domestic and international travel, airline ticketing, and vehicle rentals. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito. Ipapakilala ko na ang unang concert performers natin ngayong gabi. Led by award-winning Bicolano songwriter and music producer. This group is a unique Bicol pop musical performers, blending pop and indigenous sounds to celebrate hope, advance good governance, holding high the flag of original and socially relevant music, and vibe with deep love for Bicol and the country. Please welcome on stage, ladies and gentlemen, Carl Ramirez at ang Kiliab! Katapusan nagkakalipat kan pagkugobernar para sa tong futuro. Iniyan sa kuyang pagtupod, yaong sa to ang kusog. Buses
Boses kantada sa Roma halaga, kaya nagenyo man siya manindugan sa tong ipaglaban. Patanos na paggobernan para sana mamarwaan. Patanos na paggobernan para sana mamarwaan. Pakusugonan sa tong pagtubod, pagkakos kitang magpadangat, mayong naikayang gibuhon kung kita magkasararo. Dapat kitang may pakiaram, kitang syugatan o kitang kapusan na kakalitan kang pagkukuberna para sa tong futuro. Iniyan sa kuyang magtubo, yaong sa to ang puso. Boses kantata sa Roma halaga, kaya nagenyo masya hindugan sa tong ipaglaban. Matanos na pagkukubernan para sana mamanwaan. Matanos na pagkukubernan para sana mamanwaan. Manindugan sa tong ipaglaban. Matanos na pagkukubernan para sana mamanwaan. Matanos na pagkukubernan para sana mamanwaan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Carl, kasama ko po ang grupong Kilyab. G, magpapalit ako ng gitara. Salamat! Alam niyo po, loves na loves po namin kayo, loves na loves po ng Bicol Pop, ang opening night na ito. Palakpakan po natin. Ang ating mga kasamahan po dito ngayong gabi. Hi. Pwede pong ipalakas ng konti ang gitara? Konti lang. Ang awitin po namin kanina isang original na awitin, ang Kitaan Naga. Sana magustuhan nyo on Spotify. Susunod po naming awitin ay para po sa lahat ng... nakikinig ba kayo ng SB19? Yung monitor daw po sa ating drummer. Medyo mahalaga po ang monitor sa ating drummer. Alam niyo po, kami po sa Bicol Pop ay natutuwa na ang aming kinakampanya para po mabigyan ng spotlight ang local original music ay nagagawa ng paraan ng ating lokal na gobyerno. Palakpakan naman po natin ang local government of Naga City. Taas pa daw ng konti.
Tumabi ka dyan, tumabi ka dyan, tumabi ka kung di mo to gusto. Tumabi ka dyan, tumabi ka dyan, tumabi ka dyan, tumabi ka kung di mo to gusto. Tumabi ka dyan, doon ka na doon, doon ka na doon, ay! Hindi pa po kami nagkakarinigan. Ito pong susunod na awitin ay isang original na awitin. We have 2 more songs para po sa inyo ngayong gabi. Ito po ay para sa lahat na may pinagdadaanan. May pinagdadaanan pero may ka-holding hands. Aray ko! Pamagat ho nito ay di matitinag. Sana magustuhan ninyo. Minsan ramdam natin ng lungkot, di malaman kung paano huhugot, malalim man ang sugat, panahon ang makakahilom. At kung ang hapdi ay di mo kayanin, huwag matakot na tawaging iyakin. Okay lang yan, huminga ng malalim. Huwag paapekto, huwag payayanig, lalo kung paligid mo ay puno ng pag-ibig. Tandaang mas maraming may saysay sa daigdig. Huwag kang papayag na masaktan, di ka huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinag. Huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinag. Huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinag, di ka matitinag. At kung ang hapdi ay di mo kayanin, huwag matakot na tawaging iyakin. Okay lang yan, huminga ng malalim. Huwag papekto
huwag payayanig. Lalo kung paligid mo ay puno ng pag-ibig. Tandaang mas maraming may saysay sa daigdig. Huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinan. Huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinan. Huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinan. Oh, huwag kang papayag na masaktan, di ka matitinan. Di ka matitinan. Maraming salamat po. Para po sa aming huling awitin, ito po ang Baguhin ng Mundo. Sawang-sawa ka na ba sa nakikita? Walang humpay ba ang mga paasa? Sa paulit-ulit na naririnig, kahirapang walang patid, kalutasan ba'y di mabatid? At nagsasawa ka na yata sa nangyayari. Sino ba naman kasi ang hindi sa mga kurakot at gahaman sa sistemang pahirap sa bayan? Kaya walang pagunlad na nangyayari sa ating mundo. Mundo. Kairaming problema sa mundo. Mundo. Kairaming problema sa mundo. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking mga kasamahan sa Kilyap. Palakpakan ho natin on percussions, Wachok, Ron, and Nuki. On keyboards and bass, Ella and Verna. Siyempre on drums, palakpakan natin, Don Jose. At marami pang kailangang gawin, marami pang hadlang nawawasakin. Huwag kang panghihinaan, ituloy mo ang laban. Oh, at baguhin ang mundo.
Baguhin natin ang mundo, ating mundo. Baguhin natin ang mundo. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Yab! Ang galing! Kakaiba kayo! Dito na lang ako sa baba. Partner, dito tayo sa baba. Ayan, para may space tayo, para makapag-prepare na yung next band natin. And of course, maraming salamat ulit po sa ating mga sponsors and also, papaalalahanan po natin kayo. Meron pa po bang kinalas? Free po kasi yung kinalas natin. So, baka ubus na. Meron pa po kinalas? Di natin malalaman, di ba? Pero free po yung kinalas natin. And of course, marami tayong food stalls dyan sa paligid. Maraming salamat po. And of course, thank you so much for the sponsors for tonight. Ayan, bibigyan natin sila ng time to prepare. Okay pa po ba kayo? Mahina na. Okay pa ba kayo? Nagenius! Happy Fiesta! Ayan, makikikain ako sa kanya-kanyang bahay niya. Iisa-isahin ko kayo. Alright, maraming salamat po sa ating sponsors. Attorney Arvin Paulo Cortez, Kagawad Jun Jokno, Maricar Ojamar, Coach Brimon, Attorney Francis Papica, Alan Koo, Bebot Perez, Pechalitos Resort, Benji Equitan, Abeda and Euros Realuyo, Joe David Campomanes, Mac Heresano, Grant Ganaban O'Neill, Jesus John Lim, Cafeza, Biggs BMC, Pandawan Restaurant, Win-Win Leisure Strip, Secret Level, The Pickle Block, HQ Barcade, FJC Rael's Food Service, Olivan Fuel Enterprise, Ragazzi Resort Hotel, Carlo Magna Batalya, Mang Inasal and Western Plate, Mr. Tato Mendoza, Doc Bong and Hannah Perez, Graceland, Gets Travel and Tours, Sundays Hotel, Bicol Isarog, Angena Trading, La Herencia Comida, Carl's Catering, Marisbis Filipino Restaurant, Arlo's Grazing Table, Agave Filmex Bar, Paraprint, of course, South Soft Natural Soaps Bar by yours truly, Barbie, and Le Dolce. Maraming salamat po. And of course, The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Mayor Lenny Robredo and Vice Mayor Gabi Bordado. Platinum sponsors, Coca-Cola and San Miguel Brewery. Gold sponsors, Dito Telecommunity, Pepsi Cola, Lotus Blue Hotel, the official residence of Miss Bicolanja candidates. Silver sponsors, BDO, McDonald's, LYRR Realty Development Corporation, Developer, Deca Homes and Uma Hotel and Residences, Philworks Construction and Supply, Robinson's Naga, Summit Hotel Naga. Bronze sponsors, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs, Development Bank of the Philippines, DLTB Co., the official transport service of Miss Bicolanja candidates, Downtown District Hotel, Philinvest Land, Developer, Futura Monte, Fronera Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom, Hotel Sogo, JBE, Jaime Bichara Enterprises, Jollibee, Las Automotive Corporation, Mang Inasal, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade, Nature Spring, Pocari Sweat, Smart Communications, South Star Drug, LCC Malls, Sierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, BLDT Home, and Lautan Luas Incorporated.
nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Download the Armos Plus app today and enjoy your shopping deals and discounts. Tap into the Plus Life now. Ito ang gusto ko. Need mag-follow sa fashion trends, pero bongga ang gusto ko. 'Cause I'm a kapag-get-up. Ito ang gusto ko. True orange. Ito ang gusto ko. Royal. Ito ang gusto ko. True lemon. Ito ang gusto ko. Masarap. Ito ang gusto ko. Royal. Ito ang gusto ko. Sarap ng beer! Walang alcohol. Pwede yan! With San Mig Free. Happiness is time with zero worries. San Mig Zero. Lowest calories, lowest carbs. Right buzz. Refreshingly easy. Happiness inside and out. Live zero bitterness. San Mig Zero. Sarap ng beer! Walang alcohol. Pwede yan! With San Mig Free. Oh, I have so much to do. Let me help you. The branch is digital. You can deposit your cash or check here. You can also update your passbook. Or you can meet Sam, our digital service assist machine, and talk to our branch officer. Hello, ma'am. Now let me connect you to other services. Loans, credit cards, insurance, investments. All in one visit? Yes, at BDO, we find ways. My way. The epic search is over. Gold. Nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Filet. Oh my gold. Ang sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Ready to level up your mall day? Just tap our Malls Plus app and let the fun begin. On your way to Robinson's Malls? Check the transport guide to get there. Arrive in style. Time to explore. Tap the directory. Shopping deals? We got you. Perks for pets? Happy Pets Club is here. Feeling hungry? Dining deals right there. Movie and chill. Here's a deal. Feel the thrill. Looking for more perks? Play and win. Events and concerts? Join the fun. Free parking? Made easy for you. Tap, show, and go. All the fun in your hands. Tap into the Plus Life now. On to our next performer. This pop band is a powerhouse with members mostly graduates of Bachelor of Music. Their originals two published so far is Taran and Paano Na Ako. Have quite a local following. Kilala niyo yun, di ba? Excited na kayo? Istaran is also one of the songs in Naga City's tourism brand. Ladies and gentlemen, hindi ko na papatagalin. Please welcome Aya! Aya.
na malinaw sa mga pulot na halangkaw. Daing makakaarot sa gayon mong sinasaray, perming minumuya ang mahiling ka. Ibang kumahal sa imong dara, dahil ka babigyan daw ang magkurang pa. Ikahingaluhan sa bang sakit na kinapan, sa imo may kabusugan, ginhawa ko nagigihan. Ika ang star na habok kong mawala. Duwarin man. Sa panglubukan aldaw, puto panata sa imo. Sa imo ako sigurado, ligtas sa mga kamuko. Daing makakaarot sa gayon mong sinasaray, perming minumuya ang mahiling ka. Ibang kumahal sa imong dara, dahil ka babigyan daw ang pagkurang pa. Ikahingaluhan sa bang sakit na kinapan, sa imo may kabusugan, ginhawa ko nagigihan. Ika ang star na habok kong mawala. Luwarin man. Sa pag-agi kong mga dawin mo, dahilan ako, ika ang star na ingatan ko. Ikahingaluhan sa bang sakit na kinaban, sa imo may kakusugan, ginhawa ko nagigihan. Ikahingaluhan sa bang sakit na kinaban, sa imo may kakusugan, ginhawa ko nagigihan. Ika ang star na habok kong mawala. Ika ang star na habok kong mawala. Ika ang star na habok kong mawala. Nuwarin man. Marhay na bangkin Nagasiri! Ayan, kami po ang Aya Band, local artist po dito sa Naga. And for our next song, this song is from Janine Teñoso. Para to sa lahat ng mga taong pagod na mabiktima sa mixed signals. And if you know this song, sabayan niyo ko! Bakit ba nagpapakit sa bawat ikhamong tinig? Wala namang kasiguraduhan, meron ba akong kalalagyan sa magulong mong damdamin? Di alam kung para sa'kin ba ang iyong nararamdaman. Kailan mo balak na punan? Bakit lang lumalalim kada hakbang palapit sa jabang? Walang mahina
nasagot pa ng palaisipan. Hulaan lang kalaban-laban, di ka mailagan. Gusto mo lang bago sa tuwing ika'y nag-iisa. Hula-hulaan, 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 hula-hula. Sige, saktan ko na yung imig. Halo-halo man ang pahiwating mo. Dapat nga bang mataon? Apat na buwan ka ng pinagbibigyan. Haba-haba ng patang lumalalim ka na. Hakbang palapit sa jabang, walang mahinaw na sagot, parang palaisipan. Hulaan lang kalaban-laban, di ka mailagan. Gusto mo lang bago sa tuwing ika'y nag-iisa. Anong pangahawagan, di malaman. Sa'kin mo lang bago ginagawa. Okay guys, pwede ba ako makahingi ng favor? Pwede niyo ba akong sabayan? And yung lyrics lang naman is hulaan, hulaan. Ganun lang naman. And ito yung melody. You can repeat after me. Here we go. Hula-hulaan, hula-hulaan. Kaya naman! Mas malakas! One more time! Gusto lang ako pag nag-iisa. Hanap lang ako pag nangangamba. Gusto lang ako pag nag-iisa. Hanap lang ako pag nangangamba. Puro kaba, puro kaba. Nakakalito kang ibigin. Kung di ba ka, ba't pabalik-balik sa'kin? Puro kaba, nakakalunod kang ibigin. Kung di ba handa, ba't pabalik-balik hulaan? Ano bang hahawagan? Di malaman-laman. Gusto mo lang bago sa'yo. Pag-isa. Hi, salamat. Ang susunod po namin kanta ay isa po sa mga original na komposisyon namin na sinulat namin sa Bicol language. Ito po ay tungkol sa mga taong umibig ng sobra ngunit naiwang mag-isa. Ang title po ng kanta ay Paano Na Ako. Gabat sa daghang nabiyo na tipon, makulong man isipon, hindi kakayanan ang
Mamatemos ako ng padangaton sa inasala tanon na wala pagkamot mong tunay bigaldang na para paano na ako di ko kayang magsulo tanot ako tinaw ko man bagagapo sa imo sa ina ko nagkulang tas akong ituhan kalimot sana ako bayan huro-huro mga inibahan nanginig sa loob nanaing kasagon isang magayon nun nagaibabayaan ano ang nangyayari tanagsuhayan sa inasalang tanong na wala pagkamot mong tunay bigtala na parang paano na ba baiko kayang magsulusuro tanong na ba tinaw ko man pagagapo sa imo sa ina ko nagkulang to sa kong ituhan kalimot sana ako bayan Permi kong hinahanap ang sa imong launan mga hugos mong mainit sa akong higawan Tinao ko man bagagabos sa imo paano na ako dahil ko kayang magsulo-sulo tanong na ako tinaw ko man bagagapo sa imo sa ina ko nagkulang to sa kong ituhan kalimot sana ako bayan. Again, that was Paano Na Ako, and available po siya sa different streaming platforms that I Am Music Philippines. And of course, you can follow our social media accounts on Facebook, Instagram, and TikTok at I Am Music Philippines. Yeah. Our next song is isa pa pong original composition ng aming banda. Kung kanina po ay naiwan siya mag-isa, ngayon naman po, kaya niya nang mag-isa. Yan po, ang ayaw po kasi mabait. Matulungin po kami. Kaya tutulungan namin kayo mag-relax. This song is called Lila.
Ika'y muling nasilayan, mga alaala'y bumabalik sa matamis na sandali. Di kinukubli ang pait at bigati ng iyong paglisan na tila kay bilis. Di ko pinagsisihan lahat ng ating pinagsamahan. Di kita susumbatan pagkat ramdam ko ako'y kawalan. Simponyan ng pag-ibig, tunog ng mahimbing. Kailan kaya masisilayan ang kasama kang gumiti? Pilit ikinukubli ang pait at bigati ng iyong paglisan na tila kay bilis. Di ko pinagsisihan lahat ng ating pinagsamahan. Di kita susumbatan pagkat ramdam ko ako'y kawalan. Kawalan. Paura! Oh, sapat ng masilayan, tunay mong kasiyahan. Pinapangalandagan ko, ganap mong kagandahan. Grabe, nakikisabay yung ulan sa kanta. Ika'y isang kwentong di mabura, nag-iisang dalangin sa aking obra. Lipas man ang panahon, nanatili sa pag-ibig ng kahapon. Di ko pinagsisihan lahat ng ating pinagsamahan. Di kita susumbatan pagkat ramdam ko ako'y kawalan. Kawalan. Bilisan na tuluyan.
Huwag na natin itong patalagalin. Ang next song namin ay isa pang original composition in Bicol. Ang title po nito ay Ranga. Ito ay para sa mga taong nawalan ng pag-asa. Ngunit pagkatapos ng ulan, merong muling liwanag na darating. Taaram ko pagkatapos kanuran, liwanag mo matatanaw, siring sa saldang Canada.
traffic. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat. Para kayanin ang mga hamon na ipapato sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas! Tama! Panatag ang loob na bukas nanamnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Dun naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Pag-umay sa kainan? Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Through the years, DBP has established itself as the country's premier institution for sustainable development. Complementing government efforts to usher in a golden age of infrastructure, DBP takes on an enhanced role as the Philippines Infrastructure Bank. DBP will help bridge the country's infrastructure gap. Increased funding and advisory services will be channeled to priority infrastructure projects. Through public-private partnerships at the national and local government levels, DBP will provide the financial muscle for government's program. Revving up for greater challenges ahead, DBP steps up its drive to influence growth nationwide. Mainstreaming more Filipinos into the development process and empowering all sectors to contribute to sustainable progress.
Pasa di sigurado. Sa Shopee Mall, ang prices lower than SRP. Sigurado sa Shopee Mall! The Bluetooth device is what Pasa di sigurado. Sa Shopee Mall, prices lower than SRP. Sa Shopee Mall na ako! Sigurado sa Shopee Mall! Pasa di sigurado. Sa Shopee Mall, ang prices lower than SRP. Sigurado sa Shopee Mall! Coke time ka muna. Feels like oxygen. Whoa. And it's a head rush every time I breathe you in. Whoa. I can't get enough, baby. Feels like oxygen. La la la, feels like oxygen. Our mood is to dance, in the mood to take a chance. Give me mood, bagayan, any mood, sabayan. Sakyan ang bawat mood, match and make light with your mood. Light it down or read, afford mo light vibe, basta light, get it everywhere. And get into the light, life, sun, make light. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo. Mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito. Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip,